Yaw, halina at samahan nyo ako. Tara, sumakay kayo. Kapit ang mabuti, mabilis ang motor ko. Pag arangkada nito, wala ng preno. Lumiko man ang daan, kaya ko tong idrip bro. Etong mga trip ko, pwede nyo tong sabayan. Tatahakin ang daan patungo sa karagatan. Kalmado lang ang takbo, takbong pogi to. Kung di ka makasabay, dumiskarte ka ng sayo. So yun, Team Kabatibot, dumating na yung helmet natin na order. So magbabayad na tayo. $120. No, 119 Pa niente, vai. 20 Sì, tranquillo. Dai. Grazie. Arrivederci. So ito na yung helmet natin, no. What's up, Team Kabatibot? Today, ito nga, mag-unbox tayo ng ating empty helmet. Yun nga, dineliver na kanina. Ito, bubuksan na natin siya. So, ito, Team Kabatibot, na-order ko siya ng online sa outlet Moto. Bandang Florence, Italy. Ang lugar ng kanilang store. Dumating nga kanina. At ito, diretso unbox na tayo, Team Kabatibot. Bagong lahat, shoutout pala sa aking kumparing motovlogger din sa Pilipinas. Si 𝗥𝗘𝗩𝗘𝗡𝗚𝗏, ang aking kumparing motovlogger ng Pilipinas. So, subscribe nyo siya, ilalapag ko ang kanyang YT channel, Team Kabatibot. So, hindi na natin patatagalin, umpisahan natin to, Team Kabatibot. Ito, sarado pa siya. So, Team Kabatibot, ang box niya ay dalawa. Meron na dito sa labas at ito pa. So, ito ang pinaka-box niya sa loob, Team Kabatibot. Empty helmet. So, ito, Team Kabatibot, ang ating helmet. Okay, tignan na natin ang loob, Team Kabatibot. So, ito ang ating helmet, Team Kabatibot. So, ito ay Revenge 2. Yan, makababasa nyo, Revenge 2. Siyempre, itetest natin to. Pero, titignan muna natin ang kanyang loob. So, Team Kabatibot, may kasama siyang sticker. At ito ang itsura na ating helmet. Ito yung pinakalikod niya. So, ito yung side niya. Ito yung front niya. So, ngayon, tatanggalin na natin itong pinaka-tape niya para masukat natin. Ito yung pinaka-loob niya, Team Kabatibot. Sky blue ang pinaka-loob niya. So, testing na So, ito ang itsura ng ating helmet, Team Kabatibot. So, napakagaan niya, Team Kabatibot. So, Team Kabatibot, pag sinuot mo siya, napakagaan lang niya, parang wala kang suot na helmet. Ito nga pala yung lock niya. Ayan.
makikita nyo may lock siya. Pipress mo lang, tapos diinan mo lang, bali nakalock na siya, tapos press mo uli, pinakataas niya, nabasa ng hangin, yan, to. So yun nga, Team Kabatibot, nakita nyo na yung ating unbox na Revenge 2 empty helmet. So hanggang dito na lang siguro ang ating unboxing, Team Kabatibot. Tetest na natin to, pero sa next vlog na natin yung pagtest ng ating bagong helmet, Team Kabatibot. So ito, nakita nyo na, imo-montage na natin. Let's go!